Check the mic and make sure it sound right, boys. So yun mga idol, pupunta nga pala tayo dito sa pinakamurang bilihan ng mga motor parts and accessories. Dito yan sa General Santos City. Mura kasi doon mga idol, kasi iba talaga yung presyuhan doon, napakamura. Bola lang yan. Malayong malayo sa mga ibang motor parts. Pero sa quality okay naman. Nasa tamang pag-aalaga ng ating mga motor. So malapit na, kakanan na tayo dito. Ang pangalan pala ng store na to ay WWA Enterprise. Dito yan sa parteng palengke ng Gensan. Ito palengke na to ng Gensan. Grabe, napakaraming tricycle oh. Dito na tayo, park muna tayo. Oh yun, shout out sa kanila. Dito na tayo sa WWA. Yan. Pasok tayo mga idol. Park light for 15 pesos only. Grabe, ang mura talaga dito mga idol. Oh. Full LED na to pero napakamura. 15 pesos lang. So ito pinakamura idol, 5 pesos lang, grabe. Park light na oh. Kung itong LED ay 15 pesos, ito naman ay 5 pesos lang. Grabe, ang mura talaga dito sa WWA. For MIUI 125 instrument panel cover for only 220 lang. Grabe oh. Grabe ang mura oh. Park light po, 30 pesos lang, Paris na. Ang dami oh. Dito. $32 pesos. Grabe, ang mura.